Hey Cutiepeps, it's me Cutechen and welcome back to my YouTube channel, Cutechen Vlogs. So for today's video guys, ang gagawin natin ngayon is i-unbox natin itong aking natanggap na kitchen utensils galing TESDA. Dahil naging scholar po ako kay board member Angel Galios. Ayan po. So ito yung natanggap ko guys. So ayan. So naging scholar po ako sa TESDA ng prepare and cook hot meal in sito. Ayan guys. So bali ito yung natanggap ko. Kaya laking pasasalamat ko talaga kay Angel Galios. Yes, kasi nakasali po ako sa kanilang pa-scholar sa TESDA. So ngayon ay ito ang ating topic na natin ngayon. So i-unbox natin itong aking natanggap na kitchen utensils from TESDA. So ayan. So i-open natin guys. Pasensya na kayo sa aso guys. Tadaan! Wow. So, ito guys, yung una natin. Yan. Mixing bowl. Yes, mixing bowl. So, okay siya guys. Malaki siya. Ito. Hindi ba taki? At makapal din. Yes. So, ito yung first natin. And second, ito siya guys. Meron ba tayo na measuring cups. Yes. Yan. So, bali 5 guys. Yan. 5. So, yan. Okay na rin. Okay. And then, yan. Meron ting knife guys. Yan. Sobrang laki niya guys. Yan. Sobrang laki. Knife. And then, ito. Then, so ito guys, saucepan. Ayan, may sakit siya. So cute. So, makapal naman siya guys. Okay naman siya. Ito, wala nang laman. And the last, oh my god, ang laki. Grabe, ang laki ng kultura, no? So, ito yung pang last guys. Tataran. Sobrang laki. And then, wala na. So, yun lang yung natanggap ko guys. So, ito pala lahat mga Cutiepeps. So, magagamit ko pala ito sa aking YouTube channel kasi nagsisimula na po ako magluto. Yes. So, dito sa aking channel ay mag-upload po ako ng mga luto-luto. Yes. So, lahat lang po ito ay magagamit ko. So, meron pa pala akong next vlog guys na i-upload. Yes. Ngayong birthday ko. So, abangan nyo yan guys. So, mag-unbox po ako sa aking birthday. Yes, ng iba pang kitchen utensils. Kaya abangan nyo yun, guys. So, maraming salamat talaga, board member Angel Galios. Kasi nakasali po ako sa inyong pa-scholar. And, hope guys na enjoy kayo sa vlog na to. At please, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe our YouTube channel and click that notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos na i-upload. So, thanks for watching and bye-bye!